Binalunan na no? Mga ilang minutes yung binalunan dito? Ano siguro sir? 15 minutes siguro. Tapos ako, taga-Pateros pa ako. Eh, sige po, sige po. Dalawa? Sticker bossing. Dalawa sir. Dalawa sir. Saglit sir, saglit ha. Okay, saglit po ha. Saglit po, saglit po, saglit, saglit. Huwag yung ano kunin. Ito lang. Ito lang sir. Kasama ko. Ah, sige po, sige po. Teka mo po. Sir, isa. Thank you, sir. Kuya, isa nga rin kuya. Kuya. Tol, sige po. Thank you, thank you. Push na, sige po. Thank you po, sige po. Let's go. Ang daming nangingi ng sticker po dito. Let's go, let's go, let's go. Going to Binalunan na tayo sa third checkpoint. Ito kasi yung kagandahan mga paps na mayroon tayong madaming stock na sticker kasi syempre expected na natin na marami talagang manghihingi ng sticker sa atin. So syempre nagpapasalamat tayo sa Decalidad Printing Shop, Decalidad Clothing na parating nagbibigay sa atin ng quality sticker para maibigay natin sa mga followers natin na nakasuporta sa atin. Wala ba biday? Sticker! Wah, ni stiker garaw. Nasa ko di mo kami man. Saglit po, saglit, saglit. Ano may sa sir? Po. Boy sir. Latte stiker. Sinagang sticker mo bingag. Pops Chef. Kapalo na lang boss. Kapalo ako boss. Salamat pare. Kamanukan san. Kailangan ko dito bor. Ugin ng pilo. Wala na mami taburay. Oy. Dalawang po. Dalaw. Dol. Stiker man boss. Kas dumam boss. Kas dumam boss. Dua man boss. Boss. Sige sir. Dua man boss. Ah, sir. Sir. Kaway na ba? Kaway, kaway. Yan, yes. Thank you po, thank you, thank you. Sticker. Dalawa kuya. Dalawa pa kuya. Tabali mo ka mo mabalik sticker. Eh, sorry, sorry po. Mabalik. Dua boss. Thank you. So, let's go. Sige po. Thank you po, thank you po. So, maraming mga bata dito. No, eh, hinto muna tayo. Bigyan natin sila ng sticker. Oh, saglit na, saglit, saglit, Idol. Sir, dito sir. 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 Tayo sa Gilarson. Gini Pangarsen. Sir. Ah, saglit, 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 Idol. Thank you. Sige sir, sige sir. Sir, ada stiker ko. Sir. Sir, kan Manilula. Sige po, sige po. Dalawa daw sir. May po si Sir. Oh, mayroon na? Okay na? Oo, ito. Oh, sige, sige.
Uwi na ako kasi ano, late na, late na. Thank you kayo ra, thank you. Kaway naman, kaway, kaway. Sir, thank you po. Thank you po, thank you po. Thank you po. Nakakatawa yung mga bata, tuwang-tuwa sila sa sticker. Tapos si nanay humingi din sa atin ng sticker, dalawa yung hiningi. Tuwang-tuwa din sa sticker. Alam mo yun, nakakataba ng puso, maliit na bagay, sticker lang, pero napapasaya natin yung mga bata. So yun, ito yung isa sa nagustuhan ko sa pagbablog na motorcycle vlog, kasi hilig naman natin yung motor eh. Siyempre sinunod na natin yung hilig natin. At the same time, nakakapagpasaya tayo ng mga tao. So let's go. Mahaba-habang biyahe ito. Stop over muna tayo sa may gasoline station. Alright, let's go, let's go. Hi po. Nakakatawa yung nakakita ka ng gano'n, na tuwang-tuwa sila na dadaan ka, nakasabayan ka nila sa kalsada, kakaway-kaway sila, no? Parang pag nakakakita ka ng mga ganong mga tao, talagang nakakatanggal talaga ng pagod, mga paps. So ayan na nga, at pupunta na tayo sa ating first stop muna sa Centrum Fuel. Hanap tayo ng Centrum Fuel. So let's go, let's go. Alright.